Guys, welcome back to my channel. Part 2 ni siya guys. Moto ka ganina kung yung part 2 ko. So, wala pa ka-subscribe, please subscribe po para madungagan akong subscriber. Maraming salamat po. Okay. Ah, tagal pa nagkabantay. Apa mo sa bilin? Ma-remembrance. Matiguang, no? Ito din mga tiguang. Kita mo kung picture. Sige naman. Ikaw? Wala? Anong gitandog na kung wala pa kami sa Lusay? Lusay ni siya. Yan kami Lusay niya, pag hindi na kami tandugan, wala pa kami ng pulo, mga pumatang sungay, pasok sa kaya. Kahit kung mga tuloy ito, dahil gusto naman dito sa nagtugong sa heart na magputas na mata, no? Yan kami Lusay niya, mapunin na kami hinaglan, makatulay sa kami itong grabing turbaan doon, yung turbaan doon, ito mo pagkakabit. Sinutugas mo, wala na siya. Pacik ka pa namin, normal na. Wala. Sinagana na yung kampang pagbulo sa lima. Ano doon dyan? Higit na ba yun? Pwede lang ako makulungdan doon ba sa punto hapon na din, ha? Hindi nakakuyaw si Pasmo sa kusog mo yung mga taso mo. Kapugong mo wala sa ano. Kaya nag-milot na yung mga Pasmo. Ang pinakagrabe yung Pasmo nga yung milot ito, yung walang kumatak. Yung tao, nagupog, nagupog, nagupog. Hindi ako silang anak, patawag ka ng mga anak, nalanak mo. Kaya papa niyo mo. Iwawan mo, sige mo. Kaya na akong mga ba? Kanito kasi, kanito mo siya, kanito uli niya, wala. Nangapukpok ba? Ano eh? Sa brass ko po. Wala na, naanak ko to. Mga nagdahil? Hindi takot na ba na? Di ba po na sa layunan? Basta cramping siya ba? Nagkamot ng gabi, kamot ng umay, tuwan. Cramping na sa mga higher sa dehydration. Cramping. Lolo, magkawin mo. Okay. Cramping na. Bugay na ba yung nanayan? Nagig na ba yun? Ay pala yun. Ayun. Luit ito sa loob, nagpabok sa kuha, minsan please. Susgat. Ma'am, huwag na lang mo. Puno naman. Wala ka po dilo. Pagkaugma, gato na ko, sus, nagabihan, pagkakog, pati grabe ko sila na iba. Nakapot yan, gato na ko, sus, kapit na mag-iklit. Nakasin ko kapi ng loto. Kasi mo niloto, sus, naglubog din. Wala man mo sa tiga ako, nag-emergency, kaguan, nagsingit ang kakamo.
Lupo ko po, di naman ko, di naging adlaw na. Ito nga, pag wala alipyo ni siya, kung matutuloy di ko na siya, dadang hospital. Kung may labis, ikaw manimangon man, nakikahon. Kung balik na ko, ganahan mo ha, 7 days, balik ko. Kaya mga nagkaon na, normal kayo, di ka na rin magkaon na rin. Mamingaw na sa instruction. Pas mo, nagtrabaho siya, man, naligo ba? Naligo. Ah, kaging, oy, di na mo ligo. Mali atake yun. Uban atake uban dili mamoy-poy pa mangalay ana ang wala kusog. Depende mo sa kondisyon. Wala mo bagay pa. Mas stress. Naghanap ba na? Running flat yang motor natulog. Ano sa karon? Siya dito na. Siya to ni buko. Hindi suyakan? Pis na daw kayo yang ligid. Oo. Yan na. Sa tundagan niya pon. Don't say bad words. Smile raman akong hilot, Mang. Mang, akong hilot ba kay smile lang ni Ma'am. Wala ay, wala sakit ay. Ano ko? Pura ko beto mo, di ko kita ko dapat ubid dito wala. Wala biyahe. O bili pa na dito. Hindi ko ito. Ito pa namin si Tumag na to. Dali! Ano sa Diyos mo? Ito ba? Kaya ito sa Diyos. Wala, yun na. Ano ang tanong ko? Ayaw, di ba? Wala, Isa to. Soon. Ate mo daw sinagiging sa malikon. Kaya iluto na kong apo. Pinturan, hapong gahapon mo to. Hapong duyan. Duyan siya. Kalintura ka ha. Pag mapikil gani, kalintura gani. Hagbog. Ikaw na nahagbog. Kalintura na. Sa sahog nagtambal ba? Namurot na lang yung tambal. Maayos ya. Kuman bumalik. Wala. Ha? Awa, sige tayo, katawan ng Buwan, at yung si Mana, happy ko makaari ko din rin mo. Lagi Ano naman? na tura, pero amang murag. Wala ko mas gino. Ito mo ni ano gabi ini. Saka dapat na sa ila ini. Yun na yung mga Ano lagi yung kalinturan na 38, 39? Ah, daga na dali ba? Basta minita. Pero, undang na ba? Hindi pa mo maghilot, undang na. Undang na mo itang balay. Pero naman. Wajod sa titi ay. Ha? Kaya. Kung kabakasan na to, niulay ko balik kong Saudi, sugot niya. Ayaw ko kahilot na rin. Hilot lang ko, 2 ka buwan, balik ko to. Ha? Agoy!
Hindi naman kumain na anak. Ang awa din niya sa YouTube, ma. Eric Hilot, ano to dito sa Eric Hilot YouTube. Di sakit ay. Oh, mati. Mati ka din. Mati ka. Mang ininit din, mang. Luto ay kininit, mang. Kaya sa pagkapasar na to, ano eh. Inamas ang kininit na tubig. Ano pang apelid? Kape lang ka. Kung ba, katulog yapon, ma'am, ha? Kininit. Bago mamahaw, bago maniyando, bago manihapon, ha? Ako'y ka. Akay! Ha? Ili. Sa airplane. Ito mo kinain ko. Night part nga, yun yung night part niya din. Ano yung power? Kanina kung paano ka kanina. Salubong? Talong ng bayan. Gusto lang na doon ang kinikilat, ma'am. Net. Saan di ba? Ha? Nalamig ka na? Una, magbilang taon. Yan, lupa na din yung taon. Luog. Luog na tayo. Suka siya. Namasudlan na mo katong ininit nga ice. Ah, basta yan. Naayas mo na. Limas mo. Kaya siya nung sanay na siya. Pasmado po. Pasmado pong Ang lawas. ganda kanta man. Hangyo, ako dito yung hangyo. Gusto mo. Nangundang mo. Tapoy naghilot no. Hindi mo maminaw. Ni aman rin. Ikalit. Isingit. Hangyo. Singit ko rin. Lahat sa sige lawas. Yan ka na, yung dito ta pwede maligo ka ng kuhan dito ka. Alas 12 na. Dapat nakatulog. Pag ako maligo ko dito. Yan. Alam kayo paligo na. Ano rin? Oh, Sa muka yan. Ilotot na. lupa. Ayan. Sakitan na mo. Bakit? Wala si Bana din? Ako rin ang sumbatan si Ana. Wala si Bana? Nga kayo mga kadugo. Paundang na sa'yo. Sabig na. Pag naigo na. Ah. Dagan likod anak. Wala ka na? Nailay ka man. Ako ko rin niya ko rin uma dahil. Naroon naman. Pinatugon. Ay, sukoy malit. Okay, paano short? Check out. Shout out kami kay fan. Ano kang pan? Balagot na naman. Inito yung Paris. Wala na lang ito. Nakapit naman yung fan. Agree ba? Agree. Hindi pa natin pag-level na. Pwede mo pa ano. Agoy! Tama na rin kasi kita tayo. Ito? Dala na yung mukha mo pa ma. Ayaw lagi pangilabot. Agay! Agay! Pero nabi na po yung well, anak na ng taba kayo siya. Pwede ang matang gatugan natin.
Tama na rin. Tama nga, reklamo na. Kasi piloto ng lawal to sa pasmado. Di pasmado, pas mo sa kaon, maglibog ang umapas mo, ayaw pas mo. May magkumukaon. Pas maso, pas mo sa kaon. Pas mo sa kusog. Pero pas mo sa kaon, pas mo sa kusog, apating luya lang. Tapay. Kung kaya naman, kung naabot ay ginapamato, kung kayawan ng manok. Kaya naman. Awa, mampun. Bukal na ito, ma'am. Panabang. Aray, tama na rin. Hindi na yung kamot ng hands off. Yung pag-alak sa lip art niya. Yung sa sakon ng mga kamahol. Hindi ito mo rin ang Sige mo. alak sa lip art. Alaksan ipar plus biogesic. One time sabay. Laksanat. Agaray. Ah! Tama na. Ako na hilot, ma'am. Kitawa lang sabi ako na. Grabe kayo mga ba? Kung tayo. Sabay, manggod mo ni. Kung dire. Kung pa lagi, manuka na gud mudagan dito. Pinig anak na lang kung. Sukul Your man. order, ma'am. Okay, paano? Anak, uy, mudahunog pa yun. Kabuhi pa ni, dahunog pa yun. Amo, nabigwa di ka diha. Di, ko na mahubad. Sanda ko. Tapi panangutan na ba? Gusto lagi ang pagkabuhi rin. Hmm. Ang ibot. Nalawan siya. Ang alam. Uy, iro. Siya po is Nobel. Mas mas na gamay, ma. Oh, Kainan na ako. Labi ka ihilap ko. Ay, panabong Jim. Narong kita mong nawang sa mga friend. Labi ka ihilap ba? Sige, check it there. Ang dagan mo view ba? katawa naman siya. Ma'am lang. Ang ginatabang Pearl. Agoy, agoy, agoy. Yeah, wala din sakit niya din. Sakit na kalihat. Utong na lang ko pero lakasak. Bundang kan pirla. Ang malog sakit. Ang kapalit, anak, maayo man ako sakit. Hindi ko pwede mo basag tubig, Rick, no? Ha? Dili, ugma pa. Ugma, pwede. Pwede ka magpasa ugma, laba, pwede. Lampos, pwede. Ay lang yung kaligo. Karon, never yun magbasa. Mahimo lang. Ang duha. Uy, maghugas plato. Panghugas lang maglain. Kaya bawal ko ron adlaw. Wala na ugasi. Or, di ba, wala yung hugas. Ugma na. Tulog siya pa. Kaya katong dugay, kaya na siya matulog. Duha mo sa inyong mama dito din. Ano ka? Ikaw lang isa? Ano ka nang kita ng mama? Grabe singot mo ganyan, ano? Grabe yung paghabwa. Anak na siya kanang umusuka. Okay ra, Rick, na singot ko na ugar. Nauga na. Tanggal na to. Ini si bago. Ako ba ng mga bawalong sinina? Tama ka kay balon. O, tanggal na to. Ini si bagong t-shirt. Pwede na kadili mo kuhan. Jacket. Sobra naman daw ka oras. Pag t-shirt lang bago. Sige, pumagapit din. Pwede po ka mag-jacket kaya hangin man. Nga ko, ang ginapa-jacket man ko na ako para di makasulod ang hangin. Para ano init, kauwas good.
Ito na ba binudulot yung gumawa yung ano nila? Ay, ulit ako yun. Panington Ah, di ba? pinuntunod ka. Ano lang sa... Nauga na na. Nauga na. Ano, sige mo kung paano mo tubig. Dugay ka na. Ako ba, Jog, yung ingon na lang, manawag na ubos. Wala pala kinpundak ako sa inyo. Naugma na lang. Oh, salamat ka. Salamat ka nga di gawa. Ikos mo gawas mo singot sa natural ng adlaw, di ba? Hindi na sa mo gawas, kilain mo yung lawas. Ang dili kondisyon na itong lawas, hindi na mo gawas. Kung anak ko pag naagitan nga ulain ang lawas. Gilot man ko ni mo atong isang gabi ino, niya naligot ko. Kahapon di ba nanilig mo sa balay? Naon ko atong kuan ni Binti. Pati ba sa asa kong sinina oy? Kung gastir? Ayo, yun ko paningtong bibi kay ngano no. Mata nakadire. Atang anak. Kasi paningtong. Kung nga ra man ni panigon silig-silig ni balay di mo silig-silig ang balay ba? Dire, inig anak na ko sakit yung kay tindog oy. Bakal mo dia. Kaya lang makita ra kung siligan mo. Law-law. Asa na ko na tuwad-tuwad. Kako naman yan balik tindog. Mag-exercise ba? Mama, lutigan yung mama eh. Ako bulak na ako dito sa isla. Saan siya ko ng daan. Niya, magnasa ni Kuman. Mura anak, di ba? Kaya mangita, hindi pa mo. Muka matuil. Ako, mamubo ka na akong bulak na kalugas diha. Hindi na ko basta ng tail. Balang, matiksan gamay, manrako. Nakutilasan. Bulit mo. Ano na pa, dahil. Dili kayo init na ang tubig. Ano man, nakunog ako diyan, among pabukal na ito, tubig. Ay, anak, wala ko rin. Oh, ganyan. Gahibag man, pabukal na yung ice. Saka ice, sabuan naman sa kabaso sa tubig. Basta gahibag man, basta taas diyan tanan. Di na may dayan natin. Eh, dili naman ang ice nga para sa mga pasmo, palili panuho. Nga naas ilalong. Hindi ang grabe tanungkad ni mo dun mo. Pag magtutok ko ng liko. Tapos simot niya may grabe mo, dito yung ipik. Tapusin ko. Pag umag ka ng suka, eh, di man to good, so di gawas. Pag gawas ato niya, sulod na to, may sulod pa yun ang ininit, asa guguag yun niya, sa duha ka pa ang mamaw niya uwit, no? Ibog kalibutan, pag mamalstroke ka ni ibog, kasagaran, majority, labi na yun mo, inom. Sa mo inom, tumatik, biyungan. Uy, na malstroke, wala. Anak dahil ko. Wala ka sa dapat sa mo inom. Kung natuo, tuo siya ng kusog ng inom. Kasagaran ko na inom, ganit kita, pag mamail ha. Milestroke, stroke. Ako rin. Uy, dumi ka rin. May upapad pa sa pina. Wala ni diabetes. May upapad pa. Wala mga kita likodan eh. Oh. Bado, Sige nga naman mo. lain na. Naya na po to yung anak na ginuka dyan ba? Patambang Isa ba? mo to dire. Asa to? Katang taga si Bintuan. Oo, grabe nuka lagi to. Kanang nukab. Kaya kaya na ko na ba? Naya to. Ngala ka. Dire. Ang pinakagrabe, nuka katong sa Duli. Dado na gumilog na to. Di na mamin appointment. Nga sige magilak. Nga gibalot nila ba? Ano sige magilak, boss? Tunsyon na kayo ko ba? Huwag magod. Ano na nanuro? Ay, konti pula ka. Boss, dili kita ko mo-offer. Pero ako na lang offer. Ako nang ano? Dahil man nanghilot sa bata ko. Mahilot ko niya dala. Ako ang na siya, nyo man. Iko 2 to 3 days boss. Pag walay alibyo, dan agdabaw, dayon na to. Pagka 3 days. Tulog ang kuwan. Luto. Iko, tawagin ko kusap 7 days. Usapan na to. Balik ko, gamay na lang kayo.
Pagkasunod balik na ko, tanawa o, limpyo na kayo. Boss mo ni, mong bitambalan, boss. Limpyo na kayo bata. Dako na. Friend, balik mo kita, friend, na. Hmm. Ay, Sige, ito lang. Kung balik ko na sa kigda. Yun ang grabe ko na. Pagbuwag mo yung gano'n, problema siya ko yan, no? Unang gusto siya. Luya ang dudam na, sige tawas. Tawas na. Yung tubig ng gano'n. Sino man siya kuminit? Yan eh. Kaya kapal, wala niya na. agoy, tama. Agoy, tama na rin. Uy, kasakit. Ito pag gano'n na. Kawil. Wala mong diri mong kawil. Kana na mong jacket ita ko. Hapit na bugwakan si Gina. Yan ang kapugong sa gamay. Ako nabugwakan ko dire. Ako di ay gano'n, oh. Ako na di kayo. Kaya yung utana, mas may pa musuka, dili, mas may ang musuka. Yan nakagawas. Kaya sabihin mo pagkawasan. Nagkaliwa ka, pilig kayo na. Hindi pa rin katulog. Balance lang. Sorry. Kaya ito na ba? Suka lang, ma'am. May lisag t-shirt. T-shirt na pilisag bago. Napay tubig tong laga mo, mang? O, painom ba ito mo? Balag na init. Kaya ma-dehydrate siya, sige suka. Walay sulod. Kung nga naman ikaw, ka nabubuwak mo. Ako nabugwakan ko dire. Oh! Nabubuwakan ka, friend. Oh, tawag ninyo. Ako yung kinukulit. Inuman na po ito. Iya mo ito, sulod tubig mo. Yung ma-dehydrate mo niya, painom mo Ay, tubig. bugnaw na lang tubig. Ayaw, katulang yapon. Bugnaw naman to. Katulang. Sabi, sige, isuga yung pangod. Grabe ang mga bago. Hindi nila nag-isa. Wala na desisyon na juga gani. Isog na mga siya. So kita nang away mag-yun siya. Hindi mo away nga. Suka naman ka. Ay, paglibig. Ilis ka makon, panungod pang away. Birthday ba yung taon niya? Nanawag ko yun, ganina mag. Ganina to gahapon. Rick, magpaluto sa kuan daw. Paluto na sa yamahan ng pato, bibi. So, dili pwede, ha? Pato man na po na. Bibi lang. Parehar naman ko na. Ikaw, no? Ay lang ko batihan. Di lang na ito di batihan. Bawal yun na. Hindi pwede, oh. Ay lang na mo, reklamo. Gulay lang mo. Ay nagreklamo diya. Wali hangyo ay ni. Ina ang pabugnog, pero Inom na ka? Inom isa kaya nakasuka kaya kaluya kaya na.
Pwede mo na magkuhan ka rin kindi. Kung kindi lang, pwede na. Mana dito sa engineer lagi mga, gipatawag ko lang, gitabangan na mo, hantod abot ng nurse. Anong nurse daw ko, magkaito ko pamaagi, ininit, gipainit na ko sila. Kung may laing, cubes lang. Sir, agi sige na gilot. Suka, bitaw na, agi suka. Dehydrate Ano siya. mo tungkol niya ni? Ay, wala naman. Ito naman ay kwan. Dili na usban. Kanang mga nanggawas, wala na siya. Wala siyang effect. Wala na gud. Wala gud siya, mo na problema sa diyan, nga nanggawas lang. Ya, kung uguman mo na raw kindi. Kaya eh, no? Ako'y. Atay! Wala kindi ba? Wala naman eh. Okay. Oh, pwede na. Iti ko. Wala naman. Oh, gumba sa kindi. May kindi do. Kanang kundi nga tamis, kindi men. Ayan, snowber. Kindi men, white rabbit, kupiko. Matamis ba? Ugum lang. Kapit yung malang-alang. Ayaw ko lang, white rabbit or kindi men or XO, basta tamis sa bakbak. Hindi ko pa bubukan, may kami Nag-uupod akong tiyan. Ha? Nag-uupod akong tiyan. Oh, eh, natandog man ang likod, God. Tubangan na lang na kulang ron. Yan anak ko ako ang dibati ko ng mga Yung mas grabe ka, eh sa iya ha. Isog yung kain mo ha. Dugay-dugay na ko. Ano good siya? Kaya yung good niya, paano ba? Yung medyo fighting spirit lang ka. Yung mahulog mo na, sige na lang kaglubog, sige na lang kagluan. Luya naman kayo. Hindi pa nihapon, Jud, kaon, Jud. Kung may lamit kaon, Jud. Pag-ulay yun lang. Sinabaw ba? Sinabaw kamunggay. Ibabaw. Kunya ay mohang subak ka ng kung dito, kung pinirito dito ang matambaka, ipaprito, tapos isubak na kamunggay basta kay singot lagi ng mga nag ipaprito sa naman, Nabalok ka, gutong ko sa imong hilot. ha? Gutong ko. Nagigot. O po ni kadalasan diri sa kuha. Inaanak ko kanina mo rin Kanang diligot mo. Kanang ganahan mo. Kanang mo dako nakuha na sa una sa Saudi. Siya po ang isa nakapadagan sa kuha. Grabe niya bergas sa kuha. Grabe sinukahay lagi. Minsan na. Hindi pa ko. Grabe mo yung panungot. Suka lagi, balik lagi samtang gahilot ko. Nagay ko kanina rin mo. Sumusuka rin mo. Ano, ugong-ugong ma lang. Kaya para di ka ma-dehydrate. Ano ramang mga simple ng mga kondo? Simple tips lang ba? Wala na ba tama yun? Meron na tayo. Wala manawag si mama niyo. Wala. Basic ko mga mga bata. Distal. Kabalo mo din siya nila. Kaya din ako. Kapag nagkata. Isa na ito. Sa old friends nila. 21? Pista o araw? Basta ko. Kapag nila. Gusto mo. Ay, katimitin lang mga tini. Silinin mo sila sa una. Sa kuwan. Sa ganyan na yung ulat.
dako. Dako din. Yan, napriso na itong nagpatay kay si Arnold. Napriso na to din. Wala pa, wala pa man nitisan ako. Ano eh? Di pa yung klaro. Dili, kanang wala pa na daktiba. Pero awanti na gid Isa siya. man tanon. Ha? Arnold. Katong tanon. Dili. Dili. Dili tanon. Isa man taas sa buhok. Naama ko picture. Dili taas sa buhok. Dili. Kailan na nila din? Naipon ba yung titisa ko agaw? Kailan na din? Kadukuan man daw ko kaga. Ano ba tayo magpun? Alawon gamay. Malungang gamay kalayo ko. Kulba po ganyan yung mga sapa sa matanaw. Di mo ato magsaysay. Ah, katong taga sa om. Ah. Naanod man na ito. Ay asa tong tingin ninyo? Ano mo sa milok? Ato senior ba? Katong senior? Ah. Tawag na tanghalan. Na, wala na. Ay, naglit mo taga sa om. Taga kasunda o. Alas 6, wala na luto. Di mo kuhan diyan nagparente po no. Kulba po ganyan yung sapa. Ay oo, kay ninyo. Gikan sa matanaw padulong magsaysay. Say-say. Saka Saka na yung sapa niya din no. Niloy? Oh, biya. Mo dito yung nilabay dito sa kay ang kuan natin sa pulis kay nanod. Dito sa matanaw ni ato kasundan. Di ang kuan di ni military ato. Nagatod si Arnold sa iyang anak sa kasuga kay nay uyab. Ngayon ang kwarta niya. Nakuan man daw ko ang tanod. Natinala ang tanod manong balik sa amin daw. Kay kalibangon lagi daw mo ibalik. Mo to pag ingon sa kuan ka ng tanod manong kita ba manong balik sa mo to pag humandog si panidagan ko ano ini ang bak sa kulay mo daw kung ang bak mo kulay. Ini ang bak sa kulay ang tato na kay tabang sa masilingan mo kanay ang bak dili. Wala mo. Ano, naglit Sakay kalaban silingan niyo. ni Sakay kalaban ng silingan mo. Lalangis. Wala. Tambok. Tambok na babae. Kuan din natin kabalobay na siya. Tambokon ba? Nasa babae ng Hindi mo ko kubalong basa anak. Pasunin na nakuha ni mo lalain. Mo sa mga gilalisan. Ay, kung namin natin ang ganun. Nalain siya. Sa ganun. Binuangan ka rin. Ngayon na ito, magaling na. Pag ito, mawala ang hait. Uy, ibatay ka hait. Ang nagana hait tayo. Init kayo. Ano siya? Binuangan siya. Kita mo na eh. Dili ka nang natin ba? Ano kung naglago? Ano? Na isa na makapaluyas tao ka ng different. Para ko na nang yung anak mga bakbak mga maagyan ng daw tanghangin matinood na lang ito matikuwang ka ito pakan ko ang anak Dili ka uban ako rin sa trabaho. basta tambukon siya Nang gapay na latis. tambukon siya Nasuko nimo. babae siya bukon siya gikuha niya nasa mo no? Nasa babae na babae yun Ano ba? Eh, akong nakuha na mo, ganang kauban ako, sinabi sa W. Pero piniti siya magpagod na ako. Nakuha niya siya ng babae. nag-t-shirt o puti o may t-shirt puti nag-t-shirt na puti Wala ako na siya ikuha. Diba yung may mga uniform no? basta nga kita mo puti basta tambukon na Ang buhok niya rin. akong tutoy Ang buhok. akong tutoy dili Natambok ko siya. tambok din ako tutoy ang tambok no sa nakuha siya Ano ba? Uy, saan tayo nagkuhan sa Huawei nga? Siguro tayo magkagain sa naskuhan. Pobre man ko. Nasuhan. Hinay ang net. Hinay mo pinatalit. Wala ka man nila. Sipat. Yan ang pinipihon. Kaya naman nga na buhok. Kabuhin. Ano yung kabuhin? Pag magpitik. Ano yung kabuhin? Tiraw na nakutok kung ginahawag yun. Kanya ganun siya. Kita yung makawalay na hunog yan. Raan dito. Sabay din siya. Kabuhin na siya. Maginaw na pag-ayos ano eh. Tulong ka oras. Anong kananon? Kalutuan ta ka? Ano man daan?
Kaya pag man makatulog ka inom katulog, isa ka ay susabot kasi tayo pasang tubig, nakaligo ka makainom ba. Huwag man na po, katulog din na siya bago mamahaw, bago manito, bago manakon. Takiyon din na siya bago makasulit ang pagkaon. Siya itong higit na ice. Sige. Gina-explain din ako sa customer na mga pinikabuhi, kanap ang ba, may ngam na siya nga kung anong siya, kanabitan siya tayo, plaster, kung saan ito pamahagi. Ako ari yun, ablihan lang na siya. Ilogon siya niya, ablihan siya niya, pasulong doon ito yung Saradig sa basta makabalik. Ha? Madili man ko mo init sa uban. Muli naman ako sila dito sa uban. Ako muna din sa iyo. Ako muna din. Mudi man eh. Mudi ko din. Ako muna. Ang gusto ko kung sa gusto. Ano sa sayo mo? Wangyo ito po siya ka ng gabi doon tayo. Lutuin ni Ma'am kay grabe kayo sa mga. Yung kay pangalayo ko biya sa balay. Nakuha naman doon tayo, kanang murag pinanglano na doon. Lutuin ito. Parang ko na ito kung tatawag ko. Jinsan? Kasi yung amigo ni mo ba? Dalam mo. Ano bayad doon? Buong dito. Ako yung nakahupad ato. Ito yung palit. David, David. Siya na bayad sa iya ha. Ang bayad sa ko ano, ada akong bayad. Ano ka mabuga ba? Dawat mo ka bayad sa wala. Katawa sa buang. Na. Pero nagdasag manok. Dalaan ita kag manok ko. Dalaan ita kag manok. Ang sagot to, kuwan, bato. Magtapos ang bato. Ay, Ibawa. umutor bibi. Nagdako bato. Dito. Ito padagan. Umutor. Ito yung sarili. Ang kabuhit ko din sa akin. Pag tumiran hirot at tumiran ko dito, pinagpunod ko ka. Balik mo sa kasamana, ano ko kung pagkutub. Hindi ko, putong singot. Hindi mo sa sunod. Hindi ka buhit sa akin. Okay, dito po siya. Wala rin, katulad ako nililip niya rin, wala na kaya mo. Hindi ako sa'yo, kaya susul na no. Kasaran sa mga istahan. Dalo ko din sa istahan. Ha? Hindi nga. Ano na, ang sari. Hindi na. Nagutong na bread ng ilot na. Naon ko tarong mainit ako. Hindi may gabi yung mukha uno. Ganyan, ito na ulag. Laway, di mo wala sa kunang-una ng babae. Wala guna na Gina. Wala naman ako. Kaya ino naman ipagawas. Basta tambok na siya. O, bilang kung kabaluan na ho, di mo expect na kung sa iyang kung basta kinain na kung tao, at least aware na lang. Gani. Aware lang ka, dili mo ta master good ka nang Pero sa baba lang siya, wala pa niya. Wala rin. wala pa. Kabalo po kung ato sa laing tao. Kabalo po gana. Kanang kuan pa lang baka nang murag pa siyang dili ko siyang tingka kabalo pagkagamay mo. Ako na iko lang gyud mo maayo. Bisa pag ato sa laing tao ayuhan ko pa na. So pagpalaban siya nanambal. Ha? Ha? Oh, yun sa kapildi. Kabalo po silang ay manambalay, kabalo po manambalay na akong giayon. Sa ako masuko hospital ko. Hospital ko ani. Kondangon ang kunyang hilot anang mga gipang dautan. Jadi lima mo na ba? Wala yung nga gidautan, di pa mo ko gabantay. Samtang gahilot naman. Ayaw mo pa ng mga diwata. Sulag mo na to. Espiritu. Hawa na.
daot ng lawas ko. Tao ramang punta. Ako gamay mo. Natutungkuan. Naghilot ko rin nga na kuyapan. Siya po'y nagpakaon, painog tubig. Kuyapan rin, nahilot. Sumang, ano sumang? Pinarato niya ko. Ang kulian. Na nakalay pa dyan ko, ala. Kuyapan ko yung... Sana, balik na itong mag boarding house. Manawag naman daw siya. Manawag lang. Sunod si Mana pa man daw ilang katapusan kami daw ilang silbo. Niya naman daw sila kwarta nga mo amutay karong adlaw. Kung matagaan sila, iya daw bidawon. Manawag lang. Tawag na daw sila. Ha? Wala ko. Simulos mo kayo. Okay, sige. Nga-check Kasi pa nila. nanambal mo dito sa unahan sa Dagot Rin. Ang babat, umalit. Bawa. Wala. Pag video na magkaroon ng kapisunan na mo, pag last na video na mo, nasa yan mabakot. Pamulit na mo. Ano kasi, hi guys. Ano guys, ang mga nagbilit na nasin ko. So, pag din sa mabalik. Kasi na yung babak mo, man. Hindi kita na lang magpipili sa video. Napa lagi dire. Kaya pag-ulit na mo, bagmut. Hindi kasi po din tambalan kada saboy. Kaya silang grabe. Bigaot ko na yung babak. Kasi hindi pinala sa ulit kasi na yung babak. Yung babak na nawa. Dito kami dito babak. Hindi naman niya dito yung ulan dito sa akin. Meron ko sa mga ano. Paano? Ito lang mga ano ito. Hindi na natin. Ang balay. Ano na yung sa dapat na dito pinsa. Kaya pinsa. Wait ito na. Dito ka mo. Wala. Ito magkikipan. Ingatan. Wala pa. Masasabi ka daghan ko na nakatay ko na wala ko lagi yan pero kung ano sa bagay narinda siya lang kasi yan kayo ba pagkakalitan Grabe itong na-admit ko. Hindi ako kaya mga araw na ito na kung eskwela niya sila na lang gawa din ni Eh, pagpasa ron, ha? Nagkaroon ko, mati sa tamaligo. Admit ni. Kung ko lang yung dala-dala, yung team, bahid yung dako na. Wala pa ko yung mga kwanto, kwintas, wala pa ko tanan. Normal lang ko. Lagi katawag na mo, ibigay na ito alas 10 sa hospital. Pag mo kito, pagkauma, paglawag, okay na. Oo niya, dahil may pwede ko kasalibot mo, ma'am. Hindi ka mo, ano, adlawa ron niya. Mo na lang kaadlaw, kasalibot mo niya, mga palitulong pa. Kami rin naglihok. Lumaram na. May parinti. Di tutuan, di rin di tutuan. Ito yung hospital. Bakit ito siya rin, lalo. Kaya kumula din na ito, malalay. Sus, karon kay mga pila ka bulan, ari man na sila dire nya ako dito nang balay nagtulog-tulog. Ana man na kami mo ko kuan ko, kuan mo. Nalagi din ang mama. Ito siya, ako ito udang din sa ulo ko. Pero na sa pagkan sa Kaya pag lumabas, gano'n yung sa kong sako. Hindi, gano'n yung basuong. Hindi, lagi na pa. Naalan niya sinatan na manday galad kung parang nagtubuwang. Pilitan mo na siya. Pagbulit-bulit balay, nanayat, natayan mo. Wala ko matulungan. Isa na lang natin yung mga wala na yun. Bulit-bulit, kasinan. Ayaw na. Kasi ulit dito. Ditira na sa tubuwang. Sabi niya, ano, pero niya. Ano, ako na kung sabay. Kaya nakakasal pa rin. Ano, kung sabay. Mabuho ka na ba? Lamot kayo ka na. Kasabakan. Kung sa ko sila ayaw mo, ang kaon dali. Kaya ginang ano niya, talaga. Ano, nagkansa.
Free naman na. Okay na ma'am, mamaya na ka ma'am. Jesus name, ayun na. With just jacket pass jacket na lang guys. Manako gilot guys. Thank you for watching my YouTube channel. Bye bye. Basta ko wala pa ka subscribe. Love you guys.